Magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nagbabalik sa ating tropical weather analysis ng araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Enero 11 hanggang 13, 2021. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ulit ang ating latest GraphSat ng araw na ito ng Lunes hanggang sa bukas o Martes. Manatili pa rin ang dulong buntot ng frontal system, yung tinatawag nating tail end of a frontal system dito po sa may Kabisayaan. Ito po ay bumaba po galing sa Bicol nung nakaraang weekend at ngayon po ay nagbibigay po ito ng mga ulan sa malaking bahagi po ng Kabisayaan. At for the next 24 to 48 hours, ito po ay magsimula na pong mag-retreat dito po sa may dagat Pilipinas. At katuwang po itong tail end ng frontal system ay yung hanging amihan na natili pa rin po sa may Kabikulan, Visayas, Mimaropa, Calabarzon, Metro Manila, dito rin po sa may Cordillera Autonomous Region as well as Cagayan Valley, Ilocos Norte, at Batanes, Mabuyong Cubao Islands. Ang western sections of Luzon ay magiging maganda po ang panahon at hindi masyado po ang hangin. At dito po sa mga areas apektado po ng amihan at tail end of a frontal system ay magkakaroon po ito ng mga pabugso-bugsong ulan at medyo malamig ang simoy ng hangin na pwedeng umabot po ng up down to 22 o 21 degrees centigrade pag early morning. Ang pinakamataas po ay aabot po ng hanggang 26, 27 o 28. Sa ibang areas naman po, pwede pa rin umabot ng 30 degrees lalo sa may kanluran bahagi po ng Luzon dahil po medyo pinablock po nitong mga mountains ng Sierra Madre at Cordillera ang hanging amihan. Ang hanging amihan ay apektado rin ang Panatag Shoal at dito rin po sa may Kalayaan Island Group. Medyo malakas po yung hangin, umawat po ng 50 to 65 kph. Samantala dito po sa atin, sa Kabikulan, ay umabot lamang po ng 40 to 50 kph. Medyo bumababa na po ang hangin dahil umpisa na pong umalis itong malalakas na winter storms dito sa may east of Japan. So, hihina ng bagya. At yung high pressure dito sa may Japan ay nagsimula na rin gumalaw papuntang east. So, hihina na rin po bagya yung hangin dito. Magiging weak amihan na po for the next few or 4 days. Okay, samantala sa may Mindanao, medyo maulan din po dito sa bahagi nito dahil po pinapa-enhance po ito ng surface trough. Ito po ay area po ng mga cloudiness na may mga thunderstorms at pinapa-enhance po ito ng prevailing La Nina. At mag-ingat lang po sa mga pagkakaroon po ng mga pagbabaha, lalo na sa mga low-lying areas at mga possible landslides sa mga bulubundukin po ng mga naturang lugar. At dito naman po sa may labas ng ating bansa, wala pa tayong nakitang o nababanaagan na low pressure area na posibleng mag-form. Meron lang po tayong IDZZ o Intertropical Convergence Zone dito po sa may Micronesia na may kasama pong surface trough. Okay, so yan po ating GraphSat. Ang kung tinignan natin na yun, ang pinaka-latest fast animation. So yan po, kita po dito ang mga ulan na dala itong surface trough at yung tail end ng frontal system sa may Kabisayaan at Mindanao. Samantala, kung tinignan natin yung zoom in satellite animation, nakikita po natin dyan ang low-level clouds na nakaka-affecto pa rin po sa tulong hilagang Luzon at silangan bahagi po ng Luzon, kasama po ang Bicol Region, Mimaropa, Calabarzon, at magiging mas maulan po dito sa may Kabisayaan at Mindanao dulot po ng buntot ng frontal system at as well as dito naman po sa Mindanao ay dulot po ng tinatawag nating surface trough. So, yan po ang nangyayari po na yun kapag meron pong malakas na La Nina, halos konti po ang tsansa na magkakaroon po tayo ng mainit na panahon. Lagi pong may kasamang mga ulan. Ito naman po ang ating windy.com 3-day rain accumulation. Umpisa na yung araw ng Lunes hanggang Miyerkules. Courtesy po ito ng ECMWF model. So nakikita po natin medyo mataas pa rin po ang rainfall amount sa eastern Visayas as well as ibang bahagi po ng Kabisayaan. Dulot po ilang dulong buntot ng frontal system at dito rin po sa may Mindanao, medyo malaking area po ang medyo maulan. Ito naman po ay dahil po sa surface trough. At dito naman po sa Kabikulan,
ay medyo drizzle to light rain lamang po ang inaasahan natin. Pero magiging maulan rin po dito sa may maliit na area po ng Eastern Cagayan at hilagang bahagi po ng Eastern Isabela, as well as dito sa may Northern Quezon and Calapan, Oriental Mindoro area. Medyo lalo na sa may Mount Halcon ay medyo palaging nagkakaroon po dyan ng mga ulan dahil po sa orographic lifting o yung pagtama po ng mga kaulapan sa side ng mountains, nagkakos po ng mga ulan. Okay? So, yan po ang ating forecast sa susunod na 3 araw, lalo sa ulan. So, mananatili po ang ulan sa bahagi po ng Visayas at Mindanao. Samantala, ito po yung ating 3-day hanggang 4 to 5-day wind forecast mula sa American Model. So, hanggang bukas ay patuloy pa rin yung epekto po ng amihan sa Kabikulan at Kabisayaan. At malakas po ang hangin dito sa may bahagi po ng dagat China. So mag-ingat lang po sa mga maliit na sasakyan pang dagat. Medyo maalon po at mapanganib po sa mga sasakyan pang dagat po dito sa area po ng Visayas, sa may Eastern Bicol, Eastern Visayas at Batanes at Mabuhay Group of Islands. At pagdating naman po ng Wednesday ay hina na po yung amihan. Magiging northeasterly surface wind flow na lamang. Okay, o weak amihan pa rin ang tawag natin dyan. So, pahina na po siya. So, by Wednesday, Thursday, Friday, posibleng magkakaroon na pong pag-init na naman po ng panahon. Although, nandyan pa rin yung amihan sa may Northern Quezon at portion po ng Kabikulan. Pero mahina na lamang po. Hanggang Friday po, meron po tayong northeasterly surface wind flow. But pagdating ng Saturday, January 16 hanggang 17, pababa na naman po ang another surge ng amihan, makaka-affect po ng Northern and Eastern Luzon, kasama po ang Kabikulan, particularly sa Linggo hanggang Monday. So, next week, exactly 1 week, based sa forecast, nandyan na naman po ang amihan at medyo lalamig na naman po ang ating panahon dito po sa Bicol region at eastern sections po ng Luzon, kasama po ang ilang portions po ng Mimaropa. Okay? So, yan po ang ating forecast. Tandaan po natin, nagbabago po yan every 24 hours. So, let's see. Pagbalik natin sa Wednesday kung ano magiging forecast sa ating panahon. So, dyan po tatapos ang ating tropical weather analysis ng araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Enero 11 hanggang 13. At babalik ulit tayo na yung darating Miyerkules upang ibigay sa inyo ang latest sa ating panahon. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe po sa ating channel, Mr. Typhoon, para malaman yung latest sa ating panahon at para sa mga future na typhoons na posibleng makaka-affect po sa ating bansa sa mga susunod pang mga buwan. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Hashtag WeatherWiser, hashtag TyphoonWiser, at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking YouTube channel.